What's up mga katropa, this is Kuya Rence and welcome back to my channel. So guys, for this video and for this vlog, so ako rin kitujo guys, kaya I will thanks the people who kisirin tabang na ako sa itong nganong nakuha na to ang Google AdSense. So for today's video lagi guys is i-shout out ang mga names. So thank you sa mga names sa i-shout out karon for today's vlogs is thank you so much. So before we start guys is I would like to thank from post office from Ubay. So shout out the ID to sa tulo ka book nga kuan Lucky nga nagtrabaho sa post office sa Ubay. So makita nimo sila, makita ninyo guys kung makita mo sa Ubay. So naa sa poblasyon Ubay. So makita nimo sila sa post office sa CY. So mga buutan nila sila na guys, mga buutan kaayo. So I would like to thanks nila kay tungod po nila is na nakuha po nato. So tungod po ninyo guys is nakuha po na ang Google AdSense. So I would like to thanks guys kay mga pangana. I hope is magpadadyon mo sa ang YouTube channel. So mag-start na ta guys sa mga names nga ang papasalamatan. So I will offer my heart to you all sa mga names nga ma-shout out to this vlog. So number 1 is from Mil Cardenas. So my Mili Cardenas guys is, alam nyo ba guys, Tagalog na remix ko. So Mil Cardenas guys is naas siya sa nakalimutan ko guys. Uy, asa siya nagbuyo basta sa line na siya. So tungod po ninyo guys ni Mil Cardenas is siya po ay nakahatag na og new discovery ba, new kada bitang kuan guys, maka-realize ka nga ng mga ilang mga talk ba, ilang mga motivation para ma-continue ka sa pag-vlog mo. So salamat kaadyo ni Mil Cardenas. So thank you so much ni Ma'am Mil Cardenas. And kaduha is si Rex TV channel. So hello Sir Rex TV channel. Thank you so much po sa imong pagkamaadyo nga tao. So kani po siya guys is nagpadala po siya ng kwarta last year si Rex TV channel. So thank you so much Rex TV channel. So next is si Judy Morales. So hello Ma'am Judy Morales, thank you so much sa imong pagkamaadyo po guys kay kiludan ko niya guys. First time to na ho guys nga nakapaload siya og 1,000 na ho. Kay before guys tong live stream siya, nag live stream. So ninsud ko sa iyang live stream. So iya gong kihimo og kanagtang post. So mao tay price guys ba nga load. Ning promise mo siya nga loadan ko niya og 1,000. So grabe no 1,000 guys. But first time po na ho nga naka 1,000 load ko. Grabe na sa load to time. So daghang salamat. Thank you so much hey Ma'am Judy Morales. So now is Lorna, Ma'am Lorna Vlog. So thank you so much Ma'am Lorna Vlog sa pag-start dyan na guys katong as a vlogger. So i-start ko live stream kay anak mo dito dito mga sikat ang addit ng live stream. So live stream ko sa ninsud si Ma'am Lorna Vlog. So siya dyan na-added mismo guys. Every vlog na-added siya mismo musud sa ang live stream. So always po siya kay makadaog load guys kay katong 1,000 na i-upload ni Judy Morales is pong ipa game sa live stream para po ma-enjoy pod me, para di pod bored by every live stream. So salamat ni Ma'am Lorna Vlogs ijang pag-add to always sa live stream last year. So karon gyapon guys isang support gyapon si Ma'am Lorna Vlogs na. So next ni Jerome Dakula. So hello Sir Jerome Dakula, salamat kaadto sa imong kuan pagkamaazo sir. Nasa sa tagbilaran guys. Tapos sa YouTube channel, nakalimot ako sa YouTube channel. So daghang salamat ni Sir Jerome Dakula. Di na ako i-mention guys ang unsay ang iyang gibuhat kay daghan na kaadyo ang iyang gibuhat diri na ako as a kuan dili physical guys kanang tong spiritual. So daghang salamat ni Sir Jerome Dakula. Og especially po ni Maricel Dakula. Para sila guys couple naman sila ang nag-asawa. So sila mo any help na guys ba sometimes napakusat tagbilar nga nag-work. So dako pugukuan guys kanang pasalamat nila katungod nila kan guys kanay supportive po sila guys ug sa among kana ahong buhaton na mapagbigay guys. Grabe mapagbigay talaga yung Dakula family. Sila salamat. At tapos guys next tayo kay Tagalog ko guys. Next is kay sa mga team
Team Florami Fans Club. So thank you so much sa pag-support niya Team Florami Buholana. Og sa ni-subscribe po na ako sa Team Florami, di na kuan guys, di na i-mention kay grabe jud ang kuan, di ko kabaw guys kung napa mo sa Team Florami or like pa mga grupo. So daghang salamat Team Florami, og especially po ni Dave Palacio nga nasa Kabilaw Island, Loon. So thank you so much Dave Palacio, ni Karel Alingig na po sa YouTube channel guys, Karel Alingig yang YouTube channel. So thank you so much po Karel Alingig. So next tayo kay Jipuni Takmoy. So thank you so much Sir Jipuni Takmoy sa inyong pagkamabuting tao. Tapos kay Miss Marian Aranyes. So thank you so much Miss Marian Aranyes. Ano guys, si Miss Marian Aranyes sa kasi ko basta. Salamat Miss Marian Aranyes at saka sa marami pa akong papasalamatan guys kasi kay Rowena Butlig, thank you so much. Kay Ate Waning from Cagayan, Ate Waning, thank you so much. Sino pa yun ha? Nakalimutan, daghan siguro guys, ug kanang pagpasalamatan guys kay tungod po nila guys is kanang kuan guys mamurag ning padayon ko sa ang work as a vlogger. So thank you so much po ni Florami Buholana, ni Ate Florami Buholana sa pag-welcome na aging year or naging month, masiguro to. So daghang salamat ni Florami Buholana. Then sunod is to my beloved cousin, sila Marlene Hinampas, Erenio Hinampas, sa mga pagmamangkon, Sarah and Sheila. So thank you so much sa pag-upload na guys, pag-guest ba. Og ni Gia Orevillo from Los Angeles. Sila pa at saka sa pamilya ko guys, salamat tayo sa pamilya ko, sa papa ko, sa mga kuya at sa mga nag-support sa aking YouTube channel. So parang marami pa ako guys sa papasalamatan dahil ako yung Google AdSense. So for today's guys, sorry talaga guys kasi akong kuan guys batingog is lahi kay mga something sa tutulan kaktulo siya, pero madara siya smile gihapon pero na something jud sa ang anron, pero take a rest jud guys kay pahaway jud is para makabawi atong lawas ng next vlog. So marami sila to guys. Di ay sa Land Bank, di ay nga grupo sa Laz Hotel. Sa kung sa nag-support sa mga GC nga ang gintiran o by native land o by supporters governor. Basta tanan di na i-mention kay naka-adjust. So daghang salamat ninyo o especially sa nag-support na katong nabasa na ako. So thank you so much. Katong nabasa na ang mga names. So di na ikuan guys kay tungod po ninyo guys sa pag-watch, sa pag-wag skip pabitaw ka nang di i-skip ang ads. Nakuha na to ang Google AdSense. So thank you so much. Yan. Daghan ka adyo guys. Ang pasalamatan. I offer my life to guys kay tungod ninyo, tungod sa Ginoo is nakuha na to ang Google AdSense. So di na ako mahilak guys kay it's amazing for me guys. This is a simple bitaw guys. Simple nga nabutang pinalipay ang kasing-kasing. Kanang bitaw ko guys, feeling ni mo nga ay mga na dyan ni bisan di pa kasikat bitaw guys, pero bisan gamay ra kag views, pero ning kamot ka nga budak hag views, butakan pa rin mo twist para budak kang views ato. Pero it's okay naman ako guys, kaya anira continue para more videos guys, more viewers. Bahala gagmay lang ang viewers guys, pero magpadadyon jud ko as a vlogger kay feel na guys is mao na jud ni ang tumbanan or ang higpitan para sa kinabuhi, para sa kabaguan. So daghang salamat guys. Thank you so much. O sa mga ning watch karon sa vlog, thank you so much. So, bitaw guys, sa tinuorya lang is tungod pod ninyo tong bisagino na ko na to ang Google AdSense. So marami sa to guys. Na-shout out na ako. So katong wala shout out ang name. Daghang salamat. Sorry po nga wala mo na appeal, pero kabalo ko nga nag-support po sa YouTube channel. So daghang salamat. I hope guys kamong tanan nga nag-watch karon magpadayon mo sa ang YouTube channel sa pag-watch. Kaya na pa ito i-surprise, na pa ito ang bitang 2 years kay karong July 12 is
1 year na ta guys sa pag-uban nato. So thank you so much guys. Oh, see you for the next vlog guys. Oh, God bless og amping ta kanunay kay kabato sa panahon karon is maragkuan pa ana ay something. So amping ta kanunay guys og padayon ta sa tong trabahon sa ato ang kinabuhi nga asa ta nagkuan ta nalipay padayon lang. So, maraming sa to guys. Daghang salamat. See you for the next vlog guys. Bye bye. We love you guys. I hope magpadayon mo sa YouTube channel.